Yan guys, ngayon naman electrical tayo. Kukuha tayo doon sa outlet na yon. Paangat dito, punta doon sa terrace. Yan, dito. Isang outlet doon, isang outlet doon. Pero banda sa sulok, tapos naka-yuko. Paglalagyan kasi ng Christmas decor yan. Kaya pinapix na nila out. Okay, yung materials natin. Yan na, naikabit na natin yung isa doon. Dito na lang. Ayan na guys, naikabit na natin. Tapos na natin. May outlet tayo doon. May outlet dito. Tapos, kinabit na natin yung nabili nila na reindeer. Yan. Tapos dito lang tayo kumuha sa baba. Pero naglagay tayo ng switch. Ito. Yan. Testing natin. Okay. Success. Diba? Nakatulong tong video natin na to. Please like, share, and subscribe. Salamat.